Hello po mga mamamayang, magandang hapon po sa inyong lahat. Andito po tayo ngayon dahil ako po'y merong bisita, si Mamayeps niyo po ulit. Mamayeps, pasok po. Luluto po tayo ngayon ng beef mami. Ito na po yung mga ingredients. Miso noodles, beef ribs at beef bulalo, bawang, sibuyas na puti, beef cubes, star anise, nilagang itlog, pechay bagyo, spring onions, asin, durog na paminta, at saka olive oil. Simulan na po nating lutuin yung ating beef mami. Una po, magpapainit lang po tayo ng oil or olive oil sa ating cooking pot na gagamitin. Maglagay lang po tayo ng konting oil. Mainit na po yung ating oil. Ilagay na po natin yung ating bawang. Gigisa lang po natin. Hintayin po natin mag-brown. Isunod na po natin yung ating sibuyas na puti. Ngayon po, pwede na po natin ilagay yung ating beef bulalo at saka beef short ribs. Haluin lang po natin. Lagyan na po natin ng sabaw o tubig. Pakukuluan po natin ito hanggang sa lumambot po yung ating karne. Pag ordinary lang po yung ginagamit nyo na pagluluto, yung hindi po kayo gagamit ng pressure cooker, aabot po ng mga 1 hanggang 2 oras. Pero ito ngayon, gagamitan po natin ng pressure cooker para po mas mabilis yung kanyang paglambot. Nasa mga 25 to 30 minutes lang po ito. Napapalambutin. Yan, damihan na po natin ng tubig. Ngayon naman, ilagay na po natin yung ating mga pampalasa. Yung star anise, yung beef cubes, asin, at saka paminta. Yan, tansyahin nyo lang po. Kayo na pong bahala kung gaano dami po yung ilalagay nyo. Depende po yan sa panlasa nyo.
Ngayon po, tatakpan muna natin ito at palalambutin po natin ng mga 25 to 30 minutes. Ngayon po, titingnan po natin kung malambot na po yung ating karne. Pwede na po ito. Malambot na po yung ating karne. Pinalambot ko lang po ito ng mga 30 minutes. Magdadagdag lang po tayo ng tubig para po mas marami-rami po yung ating sabaw na gagamitin sa ating beef mami. Tapos titikman nyo na rin po pag ano po yung kulang. Dadagdagan nyo na lang po ng asin kung matabang pa. Kayo na pong bahala na magdagdag. Okay, papakuluin lang po natin ito. At pagkatapos, ready na po. Yan po, kumulo na po yung ating beef mami. Nadagdagan ko na po ito ng mga pampalasa at okay na po siya. Ready na po itong i-serve. Yan. Kukuha lang po ako ng bowl at isasalin. Yan, kukuha lang po tayo ng ating Mickey noodles. Lagay natin dito sa ating serving bowl. Pagkatapos po, ilagay na po natin itong ating Chinese pichay or Baguio pichay. Tsaka maglagay din po tayo ng isang buong nilagang itlog. Ngayon po, lagyan na po natin ng ating ginawang beef mami. Tsaka ilagay na po natin yung ating sabaw. Masarap po ito pag taglamig. Ayan na po mga mamamayang ang ating beef mami na niluto ng ating eksperto sa kusina na si Mamayeps. Maraming salamat po kay Mamayeps sa kanyang pagbisita sa ating maliit na kusina. Ayan na po, luto na po ito. Sana po nakuha nyo ang reseping ito. Sana mag-subscribe po kayo. Maraming salamat po sa inyong panonood. Ito po ang inyong ate Mayang na nagsasabing, mabuhay!